Di bro, yan yung pinis mo niyan. Sugat. Bro, yung Ang takip. Uy. Takip. takip. Wala ako. Kuya. Yan pala yung mabili natin yung takip. Dito pa. Angat niya. Step by step. Oo. Kaya hindi pa. May samang foam. Ganyan pa yun, no? Hirap yung yung bahay. Tapos na iwan. Yun yung pampano, no bro? Yung pag naiwa. Sugat. Bah, kaya dekat ako. Tapos ba laman bro?
dyan, bro. Sige. Ano naman kayo dyan? Mas express yun. Mas mabilis. Okay. Ano ito? Ay da. Lakon. Alam na alam mo yung gero eh, bro. Sa baba. Pang ano talaga ito pang gawin. Ano guys? Wala yung boss namin eh. Ah, Opo. Yan, half lang ah. Palambutin ko lang ako ito para di magansi ito yung ping. Okay, sarap lagi natin. Video mo? oo. Oh, isa lang yan ha. Wala. Para bibigyan pa natin to? Yung usok ko.
Ano mo, no? Bukas ko na yan, bro. Ito naman, bro. Dami. Ano, mahirap dyan. Yun. Sakto ba yung sabaw niyo, bro? Okay lang yan. Ano yan? Okay na to, bro. Di, bro. Yan yung beans mo yan. Oh, wait lang. Saan? Bro, yung... Waso... Laksa. Oh. Baka yun. Kung ano, bro. Kasi, mas maganda yung... Itong noodles na maganda kasi. Kaysa dun sa mga ibang ano. Roda. Ito na siya. Yung pan-Chinese talaga yun eh. Bro, panoorin ang titik. Yung kulang.